Si Dragon Maharlik. And according to the chairman of the committee, I think their tickets have been distributed to the teams, and anybody who would like to purchase tickets pwede na po mag-purchase ng tickets yung mga gusto pang bumili ng ticket. Para magkano po ang ticket? Oh my gulay, 300 pesos. Pwede po bang GCash ang bayad? Pwede ang GCash na bayad. Okay. The first team is loading. The first heat is loading. And we have on lane number 2, Bruins. Lane number 3, Pilipinas, Wave Warrior. And lane number 4, Bomba Pilipinas. Please proceed to Athletes Control, race number 2. Race number 2 to Athletes Control. Lane number 1, Dragons Republic. This is for the women's small boat. Women's small boat, race number 2. Dragons Republic. Bomba Pilipinas. United, Dragon Hearts, and Maharlika Dragon. Hala. Magdaan ba? Mas mababa. Ayan, papunta na sila sa gitna. For race number 2, please proceed to Athletes Control. Dragons ano yan? Oh! Pilipinas. Oh! May sniper pala dyan. Dragon Hearts and Maharlika Dragon. Maharlika, Dragon Heart. Kontraktor yung Dragon Heart. Ang liwanag sa iyo. Stand by, race number 3. Stand by, race number 3. Another open category. Samal Dragon Boat Team. Wow! Paddlers Club. Onslaught Racing Dragons and Pilipinas Wave Warrior B. Please stand by, please stand by. Ang layo. Guys, yung simula. Dito ba ang ending, sir?
mga babae. Ma'am, baka malingat tayo yung bata ah. Baka malingat kayo. Sobrang sa kain. Nauna na yung number 3. Tinan mo, number 1, kunti lang sila oh. Kunti lang, ito na kumpleto sila, manalo pa. Yes! I am ready! Ito, pang malakihan to. Magsagwan, yun yung mga ano eh. Sabi ko na ba eh. Mamaya ka naman ikahin. Nauna yung 3. Nauna na yung 1 eh. Number 1. Hanggang labanan. Ay, number 3 na. Number 1. Pumaspas siya eh. Oh. Number 3. Oh. Sige, paspas. Number 3. Panalo ang number 3, guys. 3, 2, 1. Number 4 talaga yun. Ano nang nanalo? Number 4. Oo, parang nanghihina sila. Number 4. Siyempre, mga sundalo yan eh. Tanong ko eh. Tapos tinatawag ka na. Nandiyan sila. Oo naman. Bigat kasi yung may video mo. Linggo kasi ngayon. Ayan, nandiyan na sila. Go! Yes! I am ready! Ay, nauna yung number 3 ulit. Hindi mo Yes! Nakapadya ko ba? Hindi nga. Ito may drone lang. Kalibre na ng drone. Yan o. Number 3 ang bilis. Kasi kali mo drone mo eh. United Paddlers. Yung drone mo sana. Oo.
Nandito sa bulsa ko. Hindi naman dinala yung mic. Ang ganda sana. Sila naman yung mga drone eh. Di ba sila lang ito? Ayan na guys, number 3. Huwag mo lang magandang dikitan nyo sa kanila. Sa kanila to eh. Yung minister dito. Kanila yan. Number 4 na naman ang bumanat. Malay mo. Go! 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 Wala, hindi kaya. Andyan na yung number 3! Diyos ko! 4! 4 na yan, ang layo ng agad. Oh. Panalo ang 3. At of course, ito patalastas. Isda na naman tayo. Laki-laki. Nalipad na, lumayo na. Two legs na lang. Two legs na lang mga balat. Two legs na lang. Number 3 ang pa number 2.
number 4. Please stand by. Mixed heat number 4. Bomba Pilipinas B. United Dragon Hearts. Onslaught Racing Dragons.